Bacolor Practical Shooting Range sa Betican Bridge. So, welcome once again, Kabalen. May isa na naman tayo panibagong vlog. At ngayon ay nandito tayo sa Betican Bridge. At tignan nyo yung mga water lily. Oh. Hindi mo na nakikita yung tubig. Puro water lily na lang. Oh. Yan. Siguro nito. Ano bang river ito? Betican River. So, for today's video ay papasyalan natin yung Guagua at ito na yung boundary. Welcome to Guagua. At yung very first na barangay ito, Barangay San Miguel. Yan. So, chill ride lang, random vlog. Pupunta natin yung downtown Guagua. At titingnan natin yung mga ano ba yung sitwasyon ngayon ng Guagua. Ngayong bago magtagulan. So actually tagulan niya, June na eh. Today is June 25, 2026. Tingnan nyo naman, nagdidilim na yung kalangitan. So hopefully, makaikot tayo dito sa may downtown and then makuha natin ang drone shot para makita natin yung mga latest update dito sa bayan ng Guagua. Maambon na. Hindi pa tayo umabot sa downtown, maambon na. Ang ganda ng bahay. Oh. Naku, yan na nga. Umambon na. Thank you, Barangay San Miguel. So ano na ba yung next barangay after this? Betis Elementary School. Ayan. So ito palang Betis, very popular ito, especially sa mga sculptor, sa mga woodworker. Ayan, magagaling yung mga manlililok, yung mga sculptor dito sa may Betis. So isa sa mga sikat na barangay dito sa Guagua. At ito na yung Guagua Church. Yan, no? Nakalimutan ko lang yung pangalan niya eh. Maganda rin yung loob ng simbahan na yan. Maambun na. Mukhang hindi tayo makakapagpalipad dito. Pero okay lang at least maikutan natin yung pinaka-downtown Guagua. Anong nangyari doon, no? Nabalot na ng ano. Yung mga halaman na tumutubo sa mga wall. Mga pader. Bilisan natin ng konti. Para at least makabot tayo dun sa may sisilungan natin. Maybe dun sa may church. So, ayan na. Okay, so medyo umina na yung ulan at pwede na tayong dumiretso niyan sa may downtown Guagua. At nakita natin si Kuya rito, mukhang pagod na pagod. Nasira pa yung motor niya, oh. Nawala ng preno. May stress yata sa pagkakasira ng motor niya. So, let's go na. Hoping na hihinto yung ulan para makapag-drone tayo.
Buti na lang kanina sa may Bacolor area, hindi tayo nabutan ng ulan. Pero dito halos mga 20 minutes din tayong naghintay. Kanina sobrang lakas. San Juan Bautista. Yun, tanaw na natin yung malaking tangke. Malaking tangke. Ano ba ito? Prime water din pala yun. Guagua Water District. Turn right, one way. St. Angela's Academy. St. Nicholas Academy. Magkatabi yung yung school. Si St. Nicholas tsaka si St. Angela. Dito pala yung Pure Gold Guagua, oh. Yun. Tumila na yung ulan. So, hoping na magtuloy-tuloy na para makakuha tayo ng aerial view dito sa may downtown Guagua. Dito may magandang simbahan din dito. At ito naman yung St. Mary's Academy. Maganda pala ito, St. Mary's. Ito yung simbahan. Ano ba pangalan ng simbahan? Hindi natin masyadong nakita. Malaki rin pala yung St. Mary's. And then pag nandito ka, tanong mo na yung hospital. Ayun. Hindi natin nabasa. Rosario Medical Center. Parang ganyan. Dito yung McDonald's. Ayun. RMC Rosario Medical Center of Guagua. So ayan. Dito na tayo sa downtown. Pure Bridge. Ito pala yung Pure Bridge, yung maliit at makitid na bridge. Barangay Plaza Burgos. Yan. Dito na tayo sa downtown Guagua. At ito yung pinaka-plaza nila. Yan, o. Maganda yung plaza, oh. Meron pang mga artificial grass, yung parang floor mat. Ikot-ikot tayo rito. At nasa tapat na natin yung Guagua Municipal Hall. Dito sa Guagua, may ginagawa rito. Yan, oh. Meron palang project. Ayan, oh. 5-story government building. Sa lugar na ito itatayo. Ayan, oh. So meron palang para ilapit sa taong bayan ang Kongreso, Kapitolyo at Sangguniang Bayan. Ayan. So update, merong tinatayong rito sa tapat mismo ng munisipyo. 5-story government building. One way, do not enter. Yan, ang dami rin nagtitinda pala rito. Mga sidewalk vendor. Tignan natin yung tinatayo nilang mall dito kung ano na yung estado niya.
Banda ron siya, I think, ano kasi pangalan nun, parang, Victory Mall yata. Tingnan natin yung itsura niya ngayon, ng Victory Mall. Ito na yata eh. Tapos na pala. Ito, tapos na. Ayun, no, Victory Mall, Langguagua. I think last year tayo nag-update dito nung ginagawa pa lang. Eh, ngayon tapos na pala. Welcome, Barangay Santo Cristo. Ito naman yung Primark Town Center. Yan. Last year may nakita tayong vlog eh. Ito, lubog yan. Lubog yung Primark, yung harapan niya. Nung nagkaroon ng mga sunod-sunod na bagyo. Bali ito yung Barangay Santo Cristo. So, ang ganda ng chapel. No? Chapel ba to o church talaga? Yung Parish Church. So, itong kalsadang ito, kung didiretsuin mo, papunta ng yan, Tasman. Tasman, Lubao, yan. Dito naman yung parang papunta sa palengke ito. Ang laki pala ng Victory Mall, no? Wow! Sandali natapos. So, ito yung update ngayon dito sa may downtown Guagua. Tapos na at operational na yung Victory Mall. Dito naman yung palengke. Parang ito, wet section yata. Yan. Yan, no? Ito, pork, beef, and chicken section. Daming nagtitinda dito sa Guagua. Napaka-progressive din ng rito, ng bayan na ito. One way, no entry. Yan, pag nandito ka, tanong mo na yung simbahan. Dito pala yung Glee Mart Guagua. Yan, parang nauna ito. Glee Mart. Ngayon, meron ng Victory Mall na super laki. Parang rin siya, parang SM SM Downtown, San Fernando. Yun. Suminig na si Haring Araw. So, suminig na si Haring Araw at pwede na tayong mag-drone. Kuha tayong pwestong maganda para makuha na natin ang magandang view yung downtown Guagua. Sa tapat kaya ng simbahan pwede. Try natin. Try natin kung pwede pumasok dito. So far, wala naman nakalagay na do not enter. Para dito na tayo magpalipad sa mismong simbahan. Pagdating doon, sarado pala.
balik tayo. Parang wala nang daan dito. Ikot tayo banda ron. Ito pala yung terminal ng Guagua, Santa Rita, San Basilio. Yan. Yung mga umuwi ng Santa Rita, doon yung sakayan. Ay naku, parang hindi rin yata tayo pwedeng kumanan dito. Pwede kaya? Pwede naman siguro, wala naman signboard. Yun, pwede. Para makapunta tayo dun sa harapan ng simbahan. Progressive Town of Guagua. At yan yung One Crown Plaza. Ito yung kapit na yung munisipyo. Plaza Burgos. Barangay Plaza Burgos. Ganda ng owner. Cavite type. Naalala ko tuloy yung dati nating owner. Yan, pure stainless. Yung maporma. Ito na yung simbahan. Ayan, sarado siya.
So bali nakapag-drone na tayo at nakita na natin yung aerial view ng downtown Guagua. At napakaganda niya. Ang daming mga establishment at maraming bagong itinatayo. So again, dito na magtatapos ang ating vlog tungkol sa ating pag-update dito sa downtown Guagua. So keep tuned to Poylandas for more video updates here in Pampanga. So ride safe always to Balan. See you when I see you, and Poylandas is signing out.